Sa bidyong ito ay muli naming inakyat at pinuntahan ang Mother Tree. At salamat sa ating nakasama pagbike sa ating Mother Tree adventure kay Kuya Hernan Olgueras. Nalo kami ng koka. Sige. May speed on. Ang overtake. Lang yan sa basod. What a very nice feeling. Pagpabalik baka maglakaw ka na naman. Ayong ralakawan. Ito na mga katropa, ang little bitukang manok ng basod. Sarap magbangking. 40 kph ang ating takbo. Takbong pogi lang. Mang Calabig Bridge. Mga 100 meters na lang mga katropa. Papasok na tayo ng Mother Tree. Yan sa may kurbada na sa kaliwa. At maghahanap lang kami ng maiiwanan ng bike. Diretso na kami aakyat. Dito na kami mga katropa. Sa harap papasok ng Mother. Ayan. Yan po ang highway sa likod namin. Mga katropa, umpisa na kami. Time check 10:30. So 10:30 kami pumasok. Anahin natin kung ilang oras ang lakad namin. So dito po sa bungad mga katropa ay simentado pa po ang pathway. Pagdating po dyan sa una-unahan, simentado pa po yan. Ito na po ang simentadong pathway. Hanggang sa kalagitnaan po ito mga katropa. Umpisa na tayong umakyat. Okay naman po ang lalakaran, malilim. Nasa ilalim kami ng mga punong kahoy. Siyempre kasama natin ang ating buddy, si Kuya Hernan. At ang aking pamangkin na si Kent Ranil. Yan po yung mga old tree na namatay na at natumba na sa lupa. Batang na po ang tawag namin dyan. Ito mga katropa, sa taas yung mga baging.
sabay kamot sa braso ko na irarong paminta natatamaan. Dito pa rin sa bungad mga katropa. May mga kunting paaho na. Ramdam na ang pagod. Presko ng paligid mga katropa. Ang daming puno. Maririnig mo lang lagaslas ng tubig at mahuni ng mga kuliglig. Huni ng mga ibon. Ito po katropa. Puno ng nabuwal ng malaking puno. Yung batang na tinatawag namin. Ayun yung napakalaki. Nabubulok. Pero matagal ng panahon yung mga katropa na tumba. Abaan na ng lalamang. Nagsisilpi. Iba mo man ako. Yan. Doon sa may mga pressure marker ko man. Dito wala kasi nagalang yung dami. Sa mga katropa. Medyo mataas na pakyat. May malaking puno. Sabi po apo. Ito pa. Sa pang malaking puno naman katropa. Pambihira tayo makakita ng mga ganyan. Yan pa katropa. Malaking puno pa rin. Ay, ito na. Ito na yung pahingahan sa gitna. Dito na rin nagtatapos yung simentadong pathway. At samantala muna kayo mga mainga. Ito. Diyan na muna tayo mga katropa. Napagod. Kailangan na mag-restore ng energy. Ito lang ang merinda namin, Black Forest. Tapos, binilhan ko sila ng inumin na Pocari. Para sulit ang lakas. Sulit ang pagod. Time check mga katropa.
Alas 11 ng tanghali. Muli kami maglalakad papunta na ng Mother Tree. So ito na po yung daan. Lupa. May parting putik-putik na. At marami ng mga ugat ng kahoy. Kaya kailangan mata sa bula at baka masingkig tayo sa pingit. Ito na. Umpisa na. Ito na. Dito na nag-uumpisa ang kapaitan. May kapaitan ng kunti. Nasa pusod na kami ng kagubatan mga katropa. Ba't ibang klaseng punong kahoy na ang aming nakikita. Marami ng malalaki. Ayan, may nakatumba na. Dala yata ito ng bagyo. Dito pa po nakatropa yung kababa. Oops. Oops, dahan-dahan. Mahal nas. Hop, ay, babaan na. Hindi gumagana yung spike ng manharo ko ah. Mga katropa, munting batis. Binanganan ba natin to? Siya, diretso. Ay, kaliwa pa tayo, kaliwa. Hindi dyan, uya siguro, hindi. Hindi. Sadi ah. Oh, dini. Oh. Ito, may naanan tayong inahaw. Nasimpungan. Kaliwa lang ha, kaliwa. Day ka magkanan. Maliligaw kita kayan. Ito, napakalaking puno. Mga katropa. Tabi po. Sa inyan. Tukad, digdi, bako yan. Di, sa baba. Di ka, kaliwa. Di. Ano yan? Pusod na ning kagubatan ang luluwasan mo pa yan. Harayo na yan. Malapit na kami mga katropa. Ilang metro na lang. Sisilayan na natin ang Mother Tree. Yan mga katropa. Malapit na. Marami ng malalaking puno. Oops! Taran! Yan na ang Mother Tree. Nakikita ko na ang Mother Tree. Ito na tayo.
Ayan na, marami na malalaking puno, mga katropa. Pero hindi pa yan. Ingat lang pagbaba. Maraming malalaking ugat. Madulas, medyo basa. Yun! Ayan na ang mother tree. Oh! Oh. Oh, yan na ang mother tree. Nakikita nyo bang nakikita ko? Oh. Dito na kami mga katropa. Naabot na namin yung mother tree. Ayan na sa baba. Oh, dahan-dahan lang. Baka magkamali dun pulutin sa baba. Anong ginagawa mo? Wow! For the third time, ulit na sila yan ng mother tree. Sobrang laki. Ayan mga katropa. Sobrang laki po niyan. Taas. At kung nakikita nyo sila, nanliliit. Mga ugat pa lang huya ng mother tree. Nakikita nyo. Ito yung bandang tagiliran niya. Napakalapad. Ilang yakap ng tao. Siguro mga nasa 20 siguro yan. 20 plus o humigit pa. Ayan mga katropa. Yan yung katawan ng mother tree. Sobrang laki at ang taas niya. Straight na straight. Diretso kami mga katropa sa sapa dito sa baba. Dito kami magpapalipas ng oras. Kakain ng pananghalian. Madulas ang bato. Dahan-dahan. Oops. Oh, ito na katropa. Ang sapa. Sarap magpahinga. Mga katropa, enjoy natin ang ating pamamasyal. Damhin natin ang kung gaano kapresko ang tubig. Ito po ay galing mismo sa taas sa bundok, sa pusod, pinakapusod ng bundok. Sarap ng tubig. Kung hindi lang pagod, kanina pa ako naligo. Sarap mga katropa. Kain muna tayo mga katropa.
Ito lang yung na-prepare namin tanghalian. Kunting karne, adobo, 59. hotdog, saka yan lang, saging. Pwede na yan. At hindi masyadong naka-prepare. So, 11:55. So, mag-alas 12 na rin. Kasama na tanghalian. Tara, kain muna po tayo. Ito, may sinangag. Tapos adobo. Ito lang yung plato ko, katropa. Hindi na nakapagdala ng plato. Wala nang time, nagmamadali. 8/11 lang. Buti pa yung kabady natin at preparado. Ang rayo man ka piknikan mo. Piknikan pa. Mother tree. Tapos ang dara-dara kadidikit pa. Kabaan na. Dapat may gulay kita. Mas manamit sana kung may gulay kita. Yung magulay at ngangka. Sardinas bangot. Ayan mga katropa. Tapos na kaming kumain. Sarap. Kahit simple yung pagkain ay sobra kaming nabusog. Masarap talagang kumain sa bundok. Lalo na kapag nasa tabing sapa o ilog. Ganadong kumain. Aday. Nalipot na. Ay, hindi ka lang. Kaya naglipot. Buhan mo nila. Aday, Pwede naman. Pwede naman pabalik. May sapat naman na lakas. Nangunguha kami katropa ng suso at tabagwang bago kami umuwi. Sign. Muna, maarat yan. Malalim. Yun. Ayan o, ang mga suso. Pipiliin lang namin yung medyo malaki na. Masarap itong iyan sa gulay. Ito katropa. Ayan. Ito. Pinapitan ako katropa ng limatik. Maliit pa lang naman. Ito nahuli ko. Ayan no. Nakakapit na siya sa balat ko. Ayan. Yung katropa. Limatik. Lintang bundok. Namalayan ko na lang. Nakakapit na sa balat ko. Ano siya? Makati-kati. Ayan siya. Kung nakaano na yan ng dugo, lalaki pa yan. Kaso na-prevent ko, nakita ko agad. Pabalik na kami mga katropa. Ang oras, alauna. So, mag-uumpisa na kaming maglakad. Kalabas. Na. Ito katropa yung bandang likod ng mother tree. Napakalaki talaga. Ayan. Ito ang ating adventure sa mother tree.
Hindi pala advisable dito mga katropa ang umakyat kayo ng walang guide kung hindi kayo taga rito or hindi nyo kabisado ang lugar. Dahil dito sa bandang ito, katropa, mayroong dalawang daan. Ayan, isa sa kaliwa, isa sa kanan. So pag nagkanan ka, iba nang tatahakin mo. Hindi na sa mother tree. So kailangan dito ko sa kaliwa. Diyan, pababa, papunta ng mother tree. Kaya mahirap mga katropa. Dapat kabisado mo ang lugar o kaya may guide ka. At baka pwede kang maligaw o iba ang iyong mapuntahan. Ito yung madulas kanina mga katropa, napababa. At ito mga katropa, bangin ang baba niya, mataas. Dito na kami katropa, palabas na kami ng highway. Medyo mabilis yung pabalik namin, mabilis kami ng nasa 20 minutes. Nakuha lang namin siya ng nasa 40 minutes. Ito na yung highway. Magbabike naman kami pabalik. Dumaan kami katropa dito sa may bukal, buro-buro dito sa Kaayunan, sa baba ng bundok. Iigib kami ng inuman, naubusan kami ng inuman. May balon, tapos ito yung bukal. Sige na. Ganda o ano? Saroro na lagi kong binabalik-balikan. Presko.